Good morning. Good morning. Who's in your lahat? Monday morning, 15 January. Kumusta ho kayo mga boss? Luzon, Visayas at Mindanao. Ang mga suki ho natin sa bayang Dagat na tumututok sa ating uh, YouTube TV channel. Yan po yung ating uh, bitag official sa aming uh, uh, YouTube channel for doon sa mga sumusubaybay sa Bayan Dagat. Dito naman sa Pilipinas, tayo po'y eksklusibo lamang napapanood sa IBC TV 13. And pwede po sa mga uh, Facebook pages tulad po ng Bitag Live and Bitag uh, Multimedia Network Facebook pages. Ngayong umaga mga boss. Umpisahan po natin ano. <laughs> Kayo ba'y may coffee na? Medyo mainit-init ngayong umaga. Ayaw ko pong sirahin ang lunas nyo kaya lang medyo iba pong aking dating kapag medyo sinentro po natin yung ating atensyon doon sa mga taong pinagbigyan mo, binibigyan po natin sila ng pagkakataon, marinig ang ka kalampanig. Pero ayaw po eh. <laughs> ayaw ko po maging bastos. Ngayong umaga, lunes pa naman. Pero ang inaasal nitong bastos at mapagsamantalang kontratista ng basura ng Quezon City, ang ice swims or International Solid Waste Management Integrated Specialist Incorporated, ang iSwims, binigyan sila ng bitag na pagkakataon marinig ang kanilang panig nitong, nitong nakarang linggo na inilabas po namin sa ipabitag mo sa public service. Gawa nga po ng 87 po. 87 na mga basurero higit pa dyan na lumapit po sa amin. So binigyan po natin ang pagkakataon, ito po yung I swim na marinig ang kalampanig matapos nating e-ere ang reklamo ng mga basurero, mga pobreng basurero. May mga nagsasabi, bakit pa ba sa tuwing kayo mga magkakapatid, pobre? Ano pang tawag mo dyan? Pobre, kawawa, kinawawa, inabuso. Alam naman ba naman, sasabihin mo, may kaya. So, ito pong aming pagsasalita po rito, no? kapag binigyan po namin kayo ng pagkakataon para, para marinigin yung panig, gamitin nyo trinato nitong ice swims na parang mga hampas lupa. Ang mga basurero ng Quezon City. Ang trato nila sa mga basurero ay kabahagi na rin ng basura at hindi mga tao. Palibhasa sila po yung kakalkal ng basura, so hinahampas ko minsan mga basura, hinihiwalay, kaya hampas basura, iba po yung hampas lupa ang kakapal na mukha ng mga ito. Gisingin natin ang mga residente ng Quezon City. Gising! Mga Quezon City. Sa Quezon City. Buong Quezon City. Ano man distrito kayo? Ganon din ang Quezon City Hall na siyang nagbigay ng kontrata dito sa Bastos na International. Ito ho'y sinasabi ho natin, Solid Waste Management, Waste Integrated Management Specialist Incorporated. Mantakin nyo mga boss, mas mahal pa ang presyo ng hamburger. Sa mga fast food, na ang presyo ay 125 pesos. Ang biyahe po ng paghahakot nito mga basurero sa biyahe, sa isang biyahe, gagawin po nila yan lima hanggang anim na oras para kumamal ka ng sinasabing 125 pesos. Isang hakutan po yan para kumita ka ng doble ng 250 pesos, abay magtrabaho ka ng 10 to 12 hours na hakot para kumita ka ng 250 pesos para madoble mo. Gisingin natin ang mga kawawang basurero. Alay, gigisingin po natin ang mga taga-Quezon City. Gumigising po yung mga basurero. Ito mga kawawa. Alas 4 ng umaga at uuwi sila ng bahay ng alas 10 na ng gabi. Mantakin nyo, 4 in the morning and then go home at 10 o'clock in the evening. O, oh, mga residente ng Quezon City, <laughs> gising na ba kayo? <laughs> Kumusta ho ba yung mga basura natin? Hahakot ah, na ba? Kasi medyo, eh, nung lumapit po sa bit, binantaan po nila na eh, na kayo, aalisin ah, na namin kayo. Ah, ganun. Ang mga residente ng Quezon City, gising kayo ano, at mga residente ng iba pang siyudad sa Metro Manila na may hawak, na hawak ko ng I-Swims. Ang laki po ng itong International Swims Incorporated. Pansinin nyo, baka ganito rin ang trato ng mga nang ito hoy, mga basurero dahil sila may hawak doon sa iba't ibang syudad. Kaya kayo mga basurero sa iba't ibang syudad dito sa Metro Manila na hawak ng I-Swim, International Swims Incorporated. Ayon na mismo kay Senator Jingoy Estrada. Kausap po namin ng Sabad, meeting po kami. Masinsinan, seryosong usapan po namin yan alas, kwa, alas doso ng umaga ng hapon, dumiretso na po kami sa kanya para pag-usapan. Si Senator Jingo Estrada nga pala, chairman ng Labor and Employment and Human Resources Development sa Senado. Ayan po, dinala po natin mga basurero sa aming pag-uusap nitong Sabado ni Research bago po kami nag-meet nung Sabado, Wednesday, Thursday pa lang, ni Research na ng mga tao, mga staff ho uh, nitong si Senator Jingo na chairman ng Committee on Labor Eto pong ice swim. Ang mga syudad na hindi hawak ng ice swims ay ang syudad ng San Juan, Pasig, Las Piñas at ibang parte ng Maynila. Kumbaga, bilyong-bilyong piso. Okay. Ang kinikita nitong ice swims. Pero ang mga basurero ng Quezon City, para, maka, para makalusot sila <laughs> sa kanilang pang... eto ho'y exploitation, pananamantala, pang-aabuso, Binigyan po nila lang terminolohiya para para makuble ang kanilang itinaragong baho at ang kanilang pananamantala tala na magbigay ho ng terminolohiyang volunteer volunteer Kita nyo? Para wag sila ma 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 ma, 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 ma booking ng labor. <laughs> eh Makakaresolbaka i sabitag. Pero inuobliga po nila pumasok itong mga kawawang basurero kahit na ito'y may sakit kapag hindi pumasok may halong pagbabanta na kapag hindi pumasok ang mga ito'y kawawang mga basurero dahil may sakit ibaband po nila sabi eh, mababand ka na hindi ka na pwedeng pumasok kawawa naman itong mga volunteer ito ba yung sinasabing volunteer ang mga volunteer po pwede kang wag pumasok o papasok ngayon bakit po natin pinag-uusapan to kasi nag-imbestiga lang po natin hmm? Yung iba pang mga basurero sa ilalim ng ice swim, sa iba pang Manila, inaabuso ba kayo? Sige, ipabitag nyo. Ibalati nyo sa akin. Ako si Ben Tulfo. Para makita nyo mga boss, ano? Naritong interview namin kay Senator Jingoy kasama ng mga garbage collectors sa iSwim. Gusto ko makita ninyo na ito ho'y Sabado. Sige, eto po yung interview para makita ninyo seryoso Ice Nakikinig ba kayo? O sa Quezon City? Kayo mga nagbigay ng basura dyan, aabot na kayo sa Senado. Ito yung Senate hearing na mangyayari kasi ito yung pinag-aaralan ngayon, papatawag kayo sigurado to. Okay, sige, ito ho yung interview ni Senator Danaretsyo po namin, pinakaubaya po ng pakikipag-usap nito mga pobreng basurero kay Senator Jingo Estrada Paroren. Ba't kayo nakakatiis ng apat na taon kasi pangako po sila, Senator. Uh, huh? Tataasan na sa hap, tapos sasabi, uh, sinabi nila na kakaroon kami ng ano, binipisyari. Hanggang sa ngayon po wala hindi naman kayo tinatakot na pag hindi kayo pumasok. May threat. Anong, pa anong pagbabantag yung nag sabi? Hindi kami susunod sa isang biyay. Hindi po kami bumiyay. Pwede po nila kami iban. Hindi kayo pumasok dahil may sakit kayo? Magiging kasalanan ng pangako namin hindi kami pumasok. Kahit may sakit po kami. So bawal magkasakit? bawal magkasakit sa inyo. Parang gano'n na po kasi bulantar nga po kami. Gano'n ba kalupit? Opo. Minsan po, kahit may sakit kami, bumubiyahin na rin kami. Para lang kami. Pinuha na lang namin araw araw. Ayaw lang namin matanggal dun sa company. So, all in all, kada isang araw, magkano ang take home ninyo? Ang isa kalakal po, yun po, pag kumikita kami sa kalakal, may 200, may 100, yun lang po. Yun po ang araw-araw namin na. Okay, tuwing holiday, pumapasok kayo? Opo, po siya. Hindi dinodoble ang sweldo nyo? Absolutely. Ganun pa rin? Sa so ngayon, hindi na kayo nag-report? Hindi, hindi na po. Hindi po. Yun. Paano umaandar yung kumpanya kung wala kayo? Marami, Marami po kasi kami na. sir. Hindi, yung iba hindi nagreklamo? Hindi. Bakit sa tingin nyo hindi nagre-reklamo iba? Siguro po. Um, ang po. Sa takot sila sir, mawala ang trabaho. Sir. Kasi yan lang po ang kontraktor na sa akin city na... Wala rin kayong, hindi hindi kayo ini ng certificate of employment. Wala po, Wala po sila. Kung nga, ginawa nga po kami volunteer sa amin. Diyan sa kanya namin eh. Kanya namin. Yung tinuturing nila sa amin, volunteer. Manggagawa. Volunteer. <coughs> Isa ko ito sa Department of Labor. Kasi sa akin palagay, apat na taon na kayo ron at uh, wala kayong kontrata uh, between kayo at yun sa kumpanya, eh may, may violation na yan. I will conduct a committee hearing as soon as possible time. For me, sa tagal kong chairman ng committee on labor, merong, meron akong mga violations na nakikita rito sa... May mga paglabag ng batas na nakikita ko rito sa kumpanyang uh, international solid waste integrated management specialist. Ako, ang puso ko para sa magagawa, lalong-lalo sa mga maliliit dahil uh, alam naman natin ng buhay ng mga masang Pilipino, nag mayor din ako, kaya alam ko uh, ang hirap ng uh, buhay na nasa ninyo. Ito na sinasabi namin, ano, ayaw nyo talaga magsalit na, ha? kesyo, <laughs> eh magda-dialogue kayo. Pa, paano kayo magda-dialogue? Binantaan nyo na hindi nyo pinapasok ang mga basurero, malilintikan kayo rito. Kaya, ice swear, makinig kayo. Sino bang, sino bang pinagmamalaki ninyo dyan sa Quezon City? Sino bang mga pader ninyo kung sakaling sa buong Metro Manila hawak niyong basura? Pakialam ko. Kahit na dumiretso pa kayo sa palasyo, kahit dumiretso kayo kahit kaninong talpula na estas hura sa barabas, kapag may panglalabis, may talat pang abuso, kapag kayo'y ipinabitag, hindi namin kayo sasantuhin. Kaya nga, merong sinasabing bitag, ipabitag mo eh. Tatapatan namin, lalo-lalo na mga abusado. Kaya ito hong tinasabi, gising na ba kayo taga, mga taga Quezon City? Kumusta bang basura ninyo? Mabaho na ba kayo? Alam niyo bakit? <laughs> Kung sakaling makikita niyo ito, nung, nung, nung binigay po namin kay Senator Jingoy, tinawagan po namin, nakipag-ugnayan kami, bago po kami nakipag-ugnayan, tinawagan po namin International Swims Incorporated. Ayaw daw po magsalita, na magsalita, magdadialog na sila. E kaya may mga abogado raw sila, pakialam ko kahit na husgado pang dalhin ninyo. <laughs> Silang niloloko nyo. Ang balita ko, may pagkabumbay daw natin may ari nito eh. Sige nga. Alam ko mga bumbay nagpapautang pero hindi ganun. Eh, sus Mario Josep, yun ang nakarating naka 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 sa akin. Ngayon, eto pong sinasabi po natin, Ito po yung interview naman ng Bitag na diretso one-on-one kay, kay, Senator Jinggoy Panorin. Alam mo, masyado, ang problema kasi sa, sa atin, masyado mababatingin natin sa mga garbage collector, yung tinatawag natin basurero. And this, this, is, this is one sector that is quite neglected. Kaya, kaya sus, uh, susubukan ko talagang marinig ang dalawang panig para mabigyan ng ustisya itong ating mga garbage collectors. Sir, ilan dun sa naging concern ng mga garbage collectors? Uh, palagi nilang sinasabi sa amin, yung mga amo lang nila ang yumayaman. Pero sila, apat na taon na silang nagtatrabaho, hindi talaga bumuti yung or gumandaman lang yung buhay. Well, that might be true. Meron sigurong there is truth to what they are saying. Kaya sisikapin ko talaga may na mabigyan sila ng karapatang uh, uh, at uh, madagdagan siguro yung kanilang uh, sahod. And then concerned din nila sa yung health risk. Yes. Alam uh, naman ang balita right? ko wala pagka nagkakasakit sila at pag hindi sila nakakapasok dahil dahil sa sakit, mm -hmm. eh, hindi rin sila binibigyan ng pambili ng gamot o hospitalization man lang, wala. Mm -hmm. So, talagang medyo malupit itong uh, eto ng uh, kumpanya nito mukha kasi hindi pinapansin, kahit na 80 plus hindi talaga sila pinapansin ng contractor o ng company sa so, tingin niyo ba sa inyo sir pag kung sakaling talagang magmatigas or ano na hindi pa rin pumunta sa senate hearing ay hindi na pwedeng hindi sila sumipot sa sa committee hearing mm -hmm. no? uh that is our job as legislators to conduct a committee hearing in aid of legislation hindi yes. naman pwedeng hindi sila sumipot no? mm -hmm. Itong uh, ice whims eh, sana bigyan natin ng patas na laban itong ating mga garbage collectors. Dapat uh, bigyan natin ng minimum wage man lang na naayon sa batas. Hindi yung 150 pesos lang o 300 pesos. That is very uh, below minimum, minimum wage. Uh, at dito naman sa ating mga garbage collectors, ay so yung tinatawag natin mga basurero, asahan ninyo, Uh, gagawin ko lahat para mabigyan kayo ng uh, sapat na, na sweldo na naayon sa batas. Nitong Sabado, nung malaman ng mga basurero ng Ice Wim sa Quezon City, abay gusto po magpunta at sumama po dito ho sa tanggapan po ni San Regingo sa San Juan, eh hindi po magkakasya eh, halos 90 po ng mga basurero nung malaman nila na pupunta. Eh, ang ginawa lang po namin, dinala po namin yung mga tagapagsalita po nila, lima. Pansinin niyo mga boss nung malaman, itong si San Jingoy na, na makausap ko bago pa man ito nag na to, Nagkaroon muna kami ng private meeting. Itong mga private meeting, kinonsulta ito, binulong ko muna ng maayos and make sure na ito'y ma ma malagyan ng pasa. Na nakikita mo talagang sinusort out ni Jingoy itong mga papel na ni-research mo nila. Hindi basta-basta nakikinig yan, kundi pinag-aaralan. Natatawa siya roon sa sinasabi natin na pa, paano mabubuhay ito? So, di sa parting to na pinakikita po natin, natin pag-uusap sa kanya, na doon po sa mga taga-Quezon City, Siguro panahon na kung kayo yung nagbabayad ng mga basura sa inyong neighborhood, sa, sa inyong subdivision. Isipin nyo, ngayong kulang na nakikita na pagdating ng Pasko, namamas ko po yan, nagbiiwan ng mga, en ng mga envelope itong mga basurero. Hindi ko po talaga alam na ganoon. Kung ngayon nalaman ko na kapag may mga envelope na yan, mauobliga ako. Nung araw akala ko racket lang. Pero namakita ko ang buhay ng mga basurero. Mantakin nyo, tinanong ni Senator Jingoy, Ben, paano nabubuhay itong mga basurero na ito? Nang nag-me-meeting kami, ito, kinausap niya. Ano pong aking sinabi? Dalawang trabaho ng basurero sa Quezon City, o oh, Quezon City Hall! Makilig kayo, ha? Ah. Pagiging basurero nila, maghahakot, kikita lang na 150 to 300, dalawang hakot na yan, sampung oras mahigit para madagdagan, maitawid ang kanilang pangangailangan sa kanilang kasalatan sa pangangailangan, yung kanilang mga misis, kukunin yung mga yung mga mga basura basura do maliliit, binibenta. so scavenger na sila garbage yung mga garbage na basura eron sila scavenger pa yan po ang buhay sa Quezon City ang yaman yaman ng Quezon City kaya kung kayo dyan sa City Hall ng Quezon City makinig kayo Tingnan nyo nga to, kasi mapapahi eh, Hindi ko layunin ipahiya kayo dyan sa Quezon City. O, oh, yung mayor natin, good morning. Baka hindi lang kasi alam, yung mga nakapaligid kay mayor, administrator, eh, kung sino yung mga nasa likod ng kontrata ng basura, baka naman sobra ang dating ng mga porsyento ninyo, nasa sobra ng husto. Kaya kinakawawa yung mga basoher basurero, baka kumukuha kayo ng 30%, tapos maraming dadaanan, 555. Kaya ganoon na lang kung kayo kasing una, baka siguro, baka lang, baka hindi kalabaw, hindi kabayo, kambing. Baka, Baka chonggo ang karamihan sa inyo eh. Bakulaw kung, kung pagdating sa porsyento. Kaya, kaya bakit inaabuso? Napunta siguro sa mga bulsa na mga kurakot kayo, maputok sa buho kayo eh. Sino hindi magagalit dito? Sige nga. oh, para mabuhay. Pagkatapos, yung itatabi nila, sa halip na itatapon, tinatabi nila para ibebenta ng mga misis makabili man lang ng sinasabing pangangailangan ng mga anak. Pag nagkasakit ang mga anak, kanina pupunta? Walang mapupuntahan, walang benepisyo. Mga dapat itong mga basurero ng Quezon City, total may universal well, health management naman tayo. Universal. Yun, Ganun. May feel health naman obligahin ninyo kung maaaring ayaw talaga, ganun ka, wala man lang sa minimums. Ang gusto naman ng mga basurero, araw-araw hahakot mo kami. Kahit abuti na kami ng madaling araw, gigising kami alas 4 hanggang alas 12 ng madaling araw, basta ang importante, kikita kami ng 600 or, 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 or mag magkano bang minimum? 500? 600? Ha? Huh? 610. 610 pesos man lang kikita kami. Kaya kung magpapakandahirap kami, gigising kami ng as 4. Itong buhay ng mga basurero sa Quezon City. Baka hindi ko sa alam ng Quezon City natin, ano? Quezon City Hall. Oh, itong buhay ng mga basurero, taga Quezon City to eh. Mga residente nyo eh. Pag nagkasakit, ano? Dapat meron silang, may, meron silang takbuhan pag nagkasakit. Marami na pong namatay, na, nangamatay ho ng mga basurero sa Quezon City. Inuulit ko, hindi po ako nagme-melodrama, it lang ako sa International Solid Waste Management. Nagmamagaling kayo, eh Quezon may abugad, pakialam ko. Gusto mo dalhin niyo pa sa Supreme Court eh, baka pagtawanan kayo. Ah, pinagmamalaki niyo dahil Quezon City. Ano ba meron sa Quezon City? Politika ba kanyo? Wala akong pakialam sa politika. Dito, pinag-uusapan pagtrato sa mga tao at yung sinasabing karapatan ng makataong sweldo, wag niyong pagsasamantalahan mga potok sa buho kayo, mga hinayupak kayo, mga gunggung -gung kayo, ang swaswapang ninyo. Eh, talaga swapang talaga. Saan po kayo kumukuha ng tibay ng sikmura? Laman loob. Yung loob-loob ninyo nabubulok na sa inyong pagiging korakot. O, natin, ha? Uh, medyo, hindi ako nagagalit. Ito na papaliwana. Saan po kayo kumukuha ng tibay ng sikmura? At laman loob na nabubulok na ang patrato ninyo sa mga tao, hindi mga katao hayop. Hayop talaga kayo. Sos Mariosep, hindi ako galit. Lunes ngayon. Sabi ng lolo ko, lola namin, Ben, pag lunes, is start of the week, pag nagalit ka, buong linggo ka nagalit. Ede, ganito it, it, na lang. Hindi pa ako galit. Nakangiti ako. Kaya mga putok sa buong iho di kabron di pulburon di kuchinta. Aw, how di kalabaw, bato, tin. Ako po si Ben Tulfo. Ito po ang Bitag Live in the Morning. Ngayon mga boss, Napansin ko kanina yung logo, yung sinasabing ito, hindi uh, naman yung slogan ho ng uh, Philippine Charity Sweepstakes Office, hindi umuurong sa pagtulong. Eh, sigurado ko, pag inilapit ko rito mga basurero ng Quezon City, mapapahiya yung Quezon City. Bakit? Napapabayaan po dahil nangangamatay po rin yung mga basurero dyan, kung ano yung mga sakit, demonya, nabasa, naulanan, ni walang guantes, walang bota, walang gloves, t-shirt lang na nakalagay proud na proud sila, I swims. Natatandaan niyo ba, mga boss? So, ngayon, uh, kung may mga ospital para sa OFW, sa may parting Pampanga, mas maganda siguro, dapat may mga ospital para sa mga maralita lamang, mga basurero. Uh, medyo, kasi pag na kayo nasa malaking hospital, yung kahit mga hospital na takbuhan talaga, alam mo sa Quezon City, pwede maglagay ng hospital para sa mga basurero, mga malilit na tao eh na hindi mo na i-dalhin kung saan-saan pa. Siguro may panukalang gawin kung sino-sino mga gagaling ng mga kongresista dyan na dapat ang gawin. Mag-isip-isip na ng mga kapakanan, kalagayan ito mga malilit na tao natin. So, total, ito naman ang mga malalaking kumpanya, malalaki ho, parang charity, para, pareho ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Eh, laki na mga kinikita niya, mga STL, Sos Mariosep, mga Lotto. Oy, <laughs> sobra-sobra pangangkita ang kita mga yan. oh, ngayon, eh, ako nananawagan lamang para doon po sa mga malilit nating kababayan na tulad ng mga basurero ng Quezon City, nagkakasakit. Ang binibigyan lang ng tao ng itong kanila, Mariosep ng kanilang amo, ito, antibiotics, eh, wala pang doktor. Inumin mo. Ganun lang. Tapos balik ka sa trabaho. Sarap nyo itapon, ilubog dyan eh. Mamaya eh, libingo kayo sa basurahan ninyo dyan eh. Kakatikim kayo ngayon eh. So, yung ibang mga mambabatas ngayon, kung kayo nanonood, Senado, Kongreso, o oh, kinig lang kayo, ano? Panoorin nyo lang ang bitag para makakuha kayo ng mga bagay-bagay na medyo may Parang madagdagan in aid of legislation hindi yung in aid of uh, exhibition exhibition in aid of castigation exhibition. castration isa so wala wala pandi kasama yon <laughs> so ganito na lang ano all points bulletin na puto ano all points bulletin APB ano bang ibig sabihin ng all points bulletin terminolohiya puto para ikalat po ler ang buong komunidad na isang siyudad tulad nito all points bulletin po ng uh, Metro Manila, buong Metro Manila, Luzon, Visayas at Mindanao. Ano po yung aking sinasabi? Eh? Mag-iingat po kayo sa mga pumupuntat naglilibot dyan sa inyong mga barangay. Sa balita po sa mga malalaking dyari, may mga tahimik na kumikilos at nagsimula na nitong nakaraang Pasko. <laughs> Nag-iikot, alam niyong naman Pasko, siyempre, bigay ayuda, bigay-bigay pera. Baka kasi pagbigay papeperma sa inyo, yung paperma doon, eh, may grupong perma, as in perma. Anong ibig sabihin ng perma? As in, permahan mo. Huwag mo basahin, permahan mo lang. Bibigay sa inyo ng ganyan. toto, toto. Oto, toto, toto, toto. To. O, sige, permahan mo ito, isang daan. Hindi, mm, ito, ito, ito. Isang libo. <laughs> Pag medyo, ya, alam nyo na, oh, ang mga barangay dyan, baka nagagamit kayo, ha? Ah. Kinig kayo dyan sa mga barangay, ha? Ah. Kinig kayo, ha? Ah. Meron po kasing inisyatibo, anong nangyayari? Itong grupo ng PERMA, People's Internization and Action. Anong ibig sabihin po nito? Ito pong pagpapakala po ng PERMA sa mga kababayan natin na habang abalang-abala sa selebrasyon ng Pasko, Aba mga bossing, ibang usapan po ito. Tandaan niyo mga boss, nasa balita naman ito, na itong December 12, December 12, nakaraang itong 2023, eh, may kinalaman po sa sinabi po ni Speaker Martin Romualdez. Maganda naman ang kanyang layunin, kaya lang medyo nasobran mga sip-sip, higop. Ano yun? Hmm? E, ano, e, ano po ang sinasabi. I believe 2024 will allow us again to revisit the whole issue of the constitution we'd like to focus very much on the economic provisions but even to get there we have to look at the procedural aspects of the amendment of the constitution there might be some initiative here during the the break that would prepare us for the ensue, ensuing year and perhaps that would be our legacy in the 19th congress which is to review and revisit the 1987 Constitution. Sinabi po yun, Martin Romualdez, yan po, nitong uh, December 12. Nasa balita po yan. Ngayon, mga bossing, maganda po ang layunin nitong si Speaker, kaya lang di maganda sa ang ang, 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 naging resulta base doon sa sinasabing inisyatibo ng papapaperma nitong mga grupo raw umano ng perma. Ano pong pinapipermahan? parang lumalabas na parang inisyatibo na mga grupo na mga umano'y abgado, na sila ng bahala na posibleng may kachokaran ang galawan na parang hindi nalalaman ng taong bayan. Mapipilitan ngayon dahil sa ibaba ba, nagkaroon na ng permahan. Perma-perma. Anong perma? Eh para po magkakaroon ho ng chacha chat cha Ibang usapan pala yun si James. Oh, nakikita mo, sasayaw sa indak indak mamaya. Pagbalik ko, ha? late ka. Okay. Baka kasi maabuso, ito po yung amyendahan ng saligang batas na isinusulong po nila. Uh, dito po, ang pagsusulong dito mga boss, ay eh, uh, repasuhin, dagdagan, etong uh, nasa saligang batas, yung ownership of foreign mga investment or land or businesses na medyo titingnan po muna natin. Ano? So, isa po yan na sinasabi ng mga nakaraang administration na gusto lamang ay amendahan yung sinasabing uh, economic provision, mga negosyo. So, sa ating mga bossing, sinasabi po natin, maganda po ang layunin kasi para naman angkop doon sa takbo ng panahon, ng bagong panahon na po tayo, 2024 na po tayo ngayon, in 1987 Constitution, may mga bagay na siguro bago-baguhin. Walang masama po roon, kaya lang may iba dyan. <laughs> Nag-iwan ang masamang panlasa sa Kongreso kasi ang gusto po nila, papermahin ng mga tao na parang sige na, papayag na tayo ng sinasabing, rebisahin. Ang sinasabing uh, sa Ligang Batas, pagdating doon sa economic provision, para gumanda, makapasok ng mga dayuhan, maglagay ng kalang negosyo, o bumili ng mga ari-arian dito na talagang 100% ownership, para medyo gumandang ekonomiya natin, ganon. Kaya lang mga boss, merong iba dyan, baka abusuhin. Anong abuso rito? Nitong mga nasa kasalukuyang ng mga kongreso natin, na mayorya sa kanila, ang gusto amendahan para medyo... <laughs> yung term limit, ng kanilang pagiging mambabatas. Habaan pa. Nakukulangan. Nakukulangan yung iba dyan. Kapag ang mga politiko ang siyang tusulong ng sinasabing inisyatibo para amyandahan ang mga batas, nasa saligang batas, para doon sa sinasabing economic provision, medyo ibang usapan po yan mga boss kasi ibang utak ng mga politiko. Sa bagay, sinasabi na, hey, sundali. Hinalal kami. So, mga mababatas kami. Karamihan sa amin, butas-butas, mga mababatas kami. Karamihan sa amin, alam namin ang mga batas-batas na yan, pagtatagpi-tagpiin namin kasi hinalal kami sa amin mga distrito. Ang problema, tingnan niyo ang number ha. 24 senators only and 301 mga congressmen sa kongreso. Kapag pinasama mo yung vote as one, matatalo talaga ang senator, ang mga senate na yan. Mawawalang matatalo sa sesa, kongreso, dahil outnumbered po sila. O, ano mangyayari? So, ito pong sinasabi natin, hindi po inisyatibo mula sa tao, sigaw ng taong bayan, amyandahan ang saligang batas kasi kinakailangan natin para gumanda ang bansa natin pagdating sa ekonomiya. Eh baka naman kasing iba, o sige, isiksik isik -sik, -sik na, dagdag natin, dagdag natin. Eh baguhin pa natin ng federalismo. Alam mo, wal walang problema rito, ano? Kaya importante, amendment. Yung sinasabing structure. Yung struktura ng ating gobyerno. Baguhin yung struktura ng ating gobyerno. Ano tayo? Presidential form of government unilateral. Oh, ngayon, pag sinasabing amyandahan ay eh, baka tayo mapunta sa federalismo, parliamentary, para pahabain, palawigin pa. Baka mamaya mauwi tayo ng no L, no election in 2028. Baka mamaya pag nangyari itong 2024, kung sakali, naksis Mariosep, mm -hmm, mahirap na po yan. Sabi po ni Mang Igme na barbero po na asawa ni Aling Pokring, na, na mga anak mo si, si Titing at saka si Kuki. Ngayon itong mga ito, chismoso. Ako naman, Okay, bang gupit natin mga boss. Okay. Okay. So, sabi po ni Mang Igmik, nakakasagap lagi siya ng mga balita dahil mga mga kongresista ay nagpapagupit sa kanya. Pagkatapos si Aling Pokring ay eh, nagpepedicure manicure o usapan ng mga misis ni congressman at saka kuminsan yung mga sabit-sabit lang diyan. Na hindi naman talaga totoo. Inuuyan lang MWF pagdating ng TTHSS. Mm -hmm, eh doon sa sa original, hindi doon sa medyo uh, Part-time. James, ano ba itong sinasabi mo? Huwag mong dagdagan. No? Binabasa kong prompter. E easy. Okay. Ang babala po namin, basahing maigi ang inyong mga pinipermahan baka eh, hindi nyo alam na isahan na kayo. Sinasalamang ka. Eh, may may hawak-hawak na -hawak isang libo. Permam mo to. Para saan yan? Eh, Inisiyotibo para gumanda ang ating bansa. O, pwede ba? O, o, yung mga barangay dyan, baka sampun libo. <laughs> Limang libo. <laughs> sarap talaga ng buhay ano kapag ikay hinalal in a point mayroon ka kapangyarihan na talagang uh, na magalit ka talaga mga mga piya kayo ano gagaling <laughs> niyo talaga mga putok sa buho kayo <laughs> Ikayo, ay, iba talaga ano pagdating nga uh, ito talaga kumakalat dito yung mga pera-pera <laughs> ayusin po natin kung sakaling pipermahan po kayo Itawag niyo po sa amin sa dito po sa ipabitag mo para kami na mismong susuri. Dalhin niyo po. Sabihin, sandali, sandali. Pwede bang cellphone nyo, tapos ipakita nyo sa amin kung anong nilalaman. O bukas pong aming tanggapan sa ipabitag mo. Ang ipabitag mo corporation ay isa pong non-government organization. Walang pakialam pagdating sa sinasabing uh, ito naman ay mga aktibidad ng pamahalaan ang sa amin lang ay makatulong. Pero isang bagay public service po namin kapag may pinapirmahan po kayo ng galing sa barangay, utos ni barangay chairman, nasa itas niya si congressman, si congressman nasa, alam mo naman, Susmaryosep uh, Mayoria, sa kongreso, na may sinusulong. Maraming maganda. Pero medyo, eh, yung umano daw ang papaperma ay mga grupo ng mga abogado na ang pangalan ay PERMA. People's Initiative for Reform, Modernization and Action. Basahin na maigi. Pero bago, ep, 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 ep. Kuha na mo cellphone. Mm -hmm. Big picture talaga. Mm -hmm. Huwag kayong piperma. Pag sakaling medyo piperma, pag uh, sinasabi, hindi mo kukunin to kasi hindi ka pumirma, eh, takbo kayo sa akin. Ipabitag mo. Basahin na maigi. Ang inyong mga pinapermahan. baka kayo maisahan na mga <laughs> uh, kagawad. <laughs> mga kagawad, uh, oh, barangay chairman, baka naman binubulungan kayo sa itas dyan, may sampung libo. <laughs> Para may sakatuparan, 3% lang sa bawat barangay. Eh, kung sinasama-sama mo yan, well, okay na po yan. Pagdating nitong 2024, everybody happy kasi mababago yung saligang batas kapag hindi po tayo gising. Baka tayo naman ay naiisahan na ng na mga madada magaling. Pero ingat na maibuti, ano? Laging may cellphone. Pitikan niyo po. Padala sa amin, babasahin natin para makita natin. At saka, kung maari po, maging kabahagi na po ka ng bitag, ipabitag mo, community. Bantayan po natin ang mga yan. Madali po kung gusto niyo po maging miyembro sa amin, surveillance lang po. Huwag na po ninyo sabihin ako tagabitag kasi hindi na kayo maging epektibo. Ang mahalaga po dyan sa iba ba kahit nakikita nyo? At nasusumbong nyo at nakikita natin para sa iba ba, the man on the ground, nalalaman po namin sa itaas. Pero ang dami pong pumupunta sa amin dito ngayon. Ang dami nang nakapila. Aabuti na naman ito ng mga 70, 80 mamayang hapon. Sa dami niyan, magsasalita ako sa harapan nila. Hindi ako magtatalumpate. Hindi. Magbibig magbibigay lang ako ng alerto. Baka sakali kasi naglilibot na sa inyong mga barangay. O, oh, meron ba? Sige nga, i-message nyo kami. Meron ba? Anong barangay kayo? Anong siyudad kayo? Saan kayo? Di sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao? Sino-sino nag-iikot dyan? picture nyo, pakinggan nyo, silently i-record ninyo, buksan nyo mga cellphone nyo, para marinig natin, baka kasi kayo chino-chubibo. Mm -hmm. Alam nyo yung chubibo? Pires wheel. Sila naman, kung kayo sinasakay sa chubibo, at least nag enjoy kayo up, down, up sila naman gawin silang turumpo. Ikot-ikot. Sila may hilo. Luwa dila. <laughs> Kala siguro. So basahin na maiging yung mga pinipirmahan sakaling galing sa barangay, ano man yan sinasabing inisiyatibo. Kasi baka may isang tayo ng mga politiko nasa likod niya na sinusulong inisiyatibo raw ng tao pero hindi sa mga politiko, dinadaan sa mga barangay, sa mga kagawad, kung sino-sino dyan, binabayaran, kunyari, ayuda para mapalawak lang ang kanilang interest. Oh, well, well, ibang usapan na po yan, mga bossing. mhm mm So, alam niyo na ngayon, mga boss, ha? Bantayan po, bantayan, bantayan, bantayan. Yun lang. Mm -hmm. Mga bossing, kayo ba'y nagkakaedad na? Kung kayo nagkakaedad na tulad nitong si James, napuputi ng buhok, kahit maputi na ang buhok ko. <laughs> Ah, well, wala pong masama sa mga taong nagkakaedad. May mga tao na pag sinabi mo, ilang taong ka na? Di ba? Pag tinanong mo isang tao, ilang taong ka na? Para nakakainsulto, para wala kang pinag-aralan, para kang, para kang barubal. Di ba? Pag ikay lalaki, tinanong mo babae, Miss, ilang taong ka na? Napakabastos mo naman. Hindi yan, gentleman, Tsaka hindi lang ethics dictate. Do not ask for the age ng isang babae. Nakakaloko. Alam nyo kasi, merong iba dyan. Uh, lahat naman tayo tatanda eh. Lahat naman tayo aabot na gagapang, naglalakad, magtatrabaho, kakarera. Yung iba naman, uupo na sa silya, inaantay na lang lulubog yung araw. Pero yung iba, sa halip na nakaupo na lang sa silya, nagra rocking chair. Ang, Ang hindi gusto pa eh. Abay, kita mo nga naman ayaw pang tumanda. Tinatago. Yung kanila mga mukha, salamat naman. Ako wala mga botox-botox. Ayaw tumanda. Gusto lagi, hindi na maka... Pag tumawa, baka mapunit ang mukha. Walang masama. Pero talaga pag tumatanda na, panahon yan eh. May iba, sa sobrang tanda, kulubot na, pag dinaanan ng electric pan, Itabi mo, kaya uh, itaw, ilayo mong electric fan sa harapan ko. Bakit? Pag hindi mo nilayo yan, parang kurtina ang aking muka na parang dinag... Yung balat. Alam mo yung kortina? Iharap po yung electric fan. Tapos yung balat ng... tik tik Tapos... Tic -tic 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 -tic. Eh, ganun talaga. <laughs> kaya electric fan, pag matanda, ilayo nyo. Kasi baka kasi mapadpad yung mga yung mga balat na natadala electric fan. Bakit ko po sinasabi to? Tayo po, lahat na kayo tatanda. Mayroong iba sa atin, sasabihin, Age is just a number. Really now? O, meron naman iba niyan. Walang iya naman kung nax naman, o. Oh. <laughs> tagdating sa forma. Eh, lolo ka na. Pero kung, kung ka, wow sa Japorms, ang kakapal ng sapatos. <laughs> so, ako po yung nakita ko yung bagong video ni Madonna. Nang nakita ko, parang naalaala ko ng 1980s. Like a virgin, tit, tit, Ngayon, ah, pa. ah, ah, madulas, matumba. <laughs> Example lang po yan. Kung tayo po'y tumatanda, tanggapin po natin gracefully. Wala pong masama sa pagiging ma Ako nga, inaamin ko. Ako, hindi ko tinatagong edad ko. Bakit naman? Kasi pag nagka ka na, pero gusto mo pang bata, baka paurong ka. <laughs> Dapat pasulong. Kung ikay tumatanda ng paurong, medyo paka naman delayed ka. Pag ka naman, yung mga typical 80 ka na tapos mga mga tight na masyado ang pantalon mo. 80 ka na, naka mini skirt ka pa. Yari tayo rin. Mm -hmm. So, ang tanong, wala pong masama kung tumanda, basta gracefully lang po. Ang katandaan po kasi it comes with, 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 with wisdom, karunungan, Marami pong tumatanda, gracefully, tinatanggap po nila. Wala masama. At may mga taong matatanda, pero hindi nakikita ang katandaan dahil aktibo po sila sa kanilang mga pinag-iisip. Wala po silang denial syndrome. Yung bang, alam mo naman ang totoo, pero ayaw mo pa rin. Akala mo dekada 80 pa ngayon. Yung iba naman akala dekada 90, hindi na umurong. Halimbawa si James, yung edad niya, sabi niya, 35 ako ng 2006. So, my next birthday would be on 2070. Tsaka pa lang ako magta-36. So, secret of being young. Anyway, mga boss, bakit po na napag-usapan to? Pag ang taong konsumido, madaling tumanda. Ang taong aburido, madaling tumanda. Pag ang lipunan natin laging aburidot, ginagalit, ginagamit ng ibang mga ginagalit ng ibang mga politiko, magalit ka, magalit ka. Bakit tatanda ka? Hmm. Alam niyo mga boss, itong mga problema sa ating bansa. Pag hindi niyo po pinininingan, lalo-lalo doon sa mga maliliit, tulad ng mga magsasaka na pinagsasamantalahan, tulad po ng mga kababayan po natin sa malalayong probinsya na kung minsan wala po silang electricity, ito pong malapit ng uh, ilminyo. Well, darating, paghandaan po natin, baka by tuyot-tuyo ng mga lupa, tigang ng mga lupain at magpagsasaka po natin, mahihirapan na. Kaya naghahanda po ngayon sa Secretary ng ito huy, Department of Agriculture. Sino po yan? Si Secretary? Ayan po, Franny Chu Laurel. Mm -hmm. So, anong ibig sabihin yan? Huwag po tayo mangunsum eh, paghandaan po natin. Kung gusto nyo manatiling parang bata, smile. And the world will smile at you. Si James lagi naka-smile. <laughs> Kaya, mm, laging bata. Si Raul, laging nakakunot. Kaya, <laughs> ayaw ng electric fan. Baka mabuking, <laughs> parang kortina, ang kanyang mga balat sa liig at saka sa mga ano... Yung mga... Ako po, agresibo pagdating doon sa sinasabing pag napuputul, itong kuryente. Ano? Nagkaroon po ng Senate hearing nitong uh, nakaraang linggo, Wednesday. At nakita po natin yung galit at puot na mga senador. Sa nangyari po yan na sinisisi po ng NGCP, National Grid, hmm. Corporation of the Philippines. Uh, makita po natin sinasabi. Baka sakaling makita niya, ano, ng NGCP. <laughs> Kung nandyan pa, wala na ata. <laughs> uh, so, yung mga ano natin muna, pakita muna natin. Ito. So, wala. Wala. Mm -hmm. Iba talaga. Mm -hmm. uh, Sisisihin ko. I yan! Salamat naman. Ay, salamat na. <laughs> Mahirap kasi. Baka pati ito, na electric pan, gumaganong-ganon na. O di ka, naninigas. <laughs> Monggo. <laughs> May nakikita po sa si Jesus Codero nitong Senate hearing, iba po ang kanyang pananaw na hindi po siya, hindi niyo pa sinisisi, bagkos gusto niyang imbestigahan. Ano ba ang sanhi ng brownout? Ano ba ang sanhi ng uh, uh, ito ho ng January 2 island-wide blackout? Uh, ang gusto niya, ang gusto nitong si Cheese, kakaiba doon sa mga, itoy uh, ito yung mga aburido at mga galit na mga senador, doon sa investigasyon ng Wednesday sa NGCP, sinabi niya, tingnan natin ito, Committee on Energy, tingnan natin sa, sa ipinakailalim nito, ano bang dahilan kung kinakailangan ba natin, ito ay mga ma, ma, ma maiwasan natin ang mga susunod na mga bagay na wag na mangyari. Pero paano, saan, saan, kailan at bakit nangyari itong ma, ito'y malawakang uh, brown out or black out kung sa kung, kung tawagin po natin para ma, ma maiwasan na po natin to. Ang gusto po ng Senado, ano ang inyo mapapangako NGCP? Medyo kunting para bang ang dating kasalanan mo na NGCP. Mari kasalanan nila pero tay ka muna hindi lang mamampu sila, may iba pa po mga stakeholders there. Kaya ito si Jesus Cordero. Binibigyan ko po parang sabi ko, bakit iba ang kanyang pananaw? Ngayon, yung inquiry, sinasabi niya, Ay eh, tingnan natin doon sa sinasabing power generation, transmission, distribution. Para makita ang buong larawan at maiwasan yung turo-turo. sigurong eh, siguro, iba dyan, sa Senado, sanay sa uh, turo, turo, turo. Ito, ulam ko ito, ito. Minsan naman, mas maganda yung sinasabing, huwag naman yung fast food ang dating. Oh, sumentro kasi itong si Scudero, sa problema ng power plant una, una sa lahat. Anya, madaling ibalin ang CC daw sa NGCP kasi baka nililig na, baka binabagsak na sa NGCP pero may mga problema rin dyan sa ko, tulad ng Energy Regulatory Commission. Paano natin nagsasabi sila ng tama? paano ba naman yung ibang pananaw? Kaya baka doon sa parting yan, eh, medyo mas maganda tingnan muna natin. Wala ang NGCP. Sabi ng gano'n, ibalin ang sisi sa NGCP pero wala itong magagawa kung planta na ang may problema. Planta. Hindi sila. Maring tama siya. Punto ni Escudero. O ano bang itinatransmit ng kuryente ng NGCP kung sira ang biglaan nag-shutdown ang mga planta? Wala doon sa sinasabing transmission kundi sa planta. Tama po siya. Ngayon, ayon kay Cheese... Hindi dapat magsagawa ng NGCP ng manual load dropping. Ibang, oh, ito, ito, medyo palawakin to dapat. Ter terminal. Bawat ito, isa ilalim daw sa grid code na walang problema. Ang grid! Kahit na nangyari mga unscheduled uh, shutdown, importante po ito sa mga kababayan po na sila sa mga malalayang probinsya. Tingnan po natin yung mga sinasabi po natin yung mga ibang e, stakeholders then kasi baka hindi natin nakikita ang problema, epekto lamang. Pero pag titingnan mo, malaking problema, ay day sanga-sanga. At ang gusto lang natin siguro kung pinasila, sana pinasalita po nilang NJCP para makita natin kung nagsasabi ng totoo, nagsasabi ng kasinungalingan. Kapag ang sinaman inimbita as resource person para maimbestigan sa Senado, pasalita inyo naman para marinig ng taong bayan. Kasi kung mali ang kanilang pinagsasabi, malalaman naman natin kung niloloko tayo, e, e, tinutubibo tayo. Kaya nga iniimbitahan para mabigyan ng kahituhi kanilang uh, karapatan, marinig. Kasi nung mali nga man ang kanilang sasabihin or katotohanan, ay e, dapat marinig ng taong bayan. Hindi yung, I wish to be recognized, no. I wish, can I speak, no. Ay, ka muna, inimbitan pa. Eh, sana huwag na kayo nag-imbestiga. Kasi kakastiguhin niyo lang naman pala. Alam niyo ba mga boss, ganyan po ang ginawa sa akin. No? Inimbestiga ko nitong si Trillanes na parang asong ulol noon. Kasama si Hunteberos, kasama si Gordon. Anong ginawa sa amin that time nung sa DOT, tatandaan niyo, binasura lang ng ombudsman. Hindi kami pinasalita. Gusto nga batuhin si Trillanes. Ili ka nga sa lama, punta tayo sa parking lang, suntukan na lang, basagan tayo ng mukha. Buti nga mo, ka. naka, kapagpigil pa ako eh. E paano minsan, baka bigyan sabi, kanina pa kayo, niluloko niyo kami. Gusto na magsalita, ay magsalita mag-walk out kayo ako sa inyo, siyempre magalit. Ah, hindi, siyempre. Gusto ko magsalita. Kayo naman, oh. Bakit ganun? Abay, mga ano kayo, mga salawahan kayo eh. Hindi, kaya pag nagalit, huwag pasigaw. Kaya, mga PI kayo. Hindi, <laughs> Inibitan nyo kami para hindi niya kami pinasasilita. Mabihira naman kayo. Mga G.A.G. kayo. <laughs> Tarantado. <laughs> Adios.